Hello, magandang araw o gabi po sa ating lahat, sa inyong lahat dyan, saan man kayong dako ng mundo. Magandang araw po. Ngayon, may panoorin po tayong video na reaksyonan natin guys, patungkol sa baha, sa baluarte ng mga Crocs. Alright, bago yan, panoorin muna natin and intro muna. 1, 2, 3. Lampas tao ang inabot ng baha ngayon sa baluarte ni Zaldico. Yan kasi, inuunang pamumulitika. Malaki naman pala ang flood control sa baluarte mo, Zaldico. Pero anong nangyari? Flood control projects in Bicol completed from July 2022 to May 2024. Noong 2022, 14 billion pesos ang inyong pondo. Last year, 2023, abay 9 billion pesos mahigit. At itong 2024 ay mayroon lamang 14 million pesos. Pero ang tanong ng influencer na si Ate Joey DeVive, did we get value for our money? Syempre hindi. Maging ang second floor sa iba't ibang bahagi ng Bicol abay inabot na rin ng baha. Abay gising, Zaldico. Ang baluarte mo ay binahana. Sana punta ang pagkalaki-laking pondo para sa flood control. Habay maging ang kalikasan ay pina-fact check na kayo. Abay syempre, naninisi na ang taong bayan, lalong-lalo na ang taga Bicol kay BBM sa Marcos administration. Kada may bagyo o matinding buhos ng ulan, kitang-kita ng taong bayan na epektibo ang 5,500 na flood control projects ng Administrasyong Marcos. Kita nyo ang Bicol, lalong-lalo na ang Naga City ay ligtas sa baha dahil sa daang bilyong pisong flood control projects. Bagoong Pilipinas na talaga. Kaya iboto pa rin natin sila sa 2025 para kada bagyo o matinding buhos ng ulan ay hindi tayo babahain. Mabuhay! Bicol, stay strong! 9.4 billion po ang flood control projects sa inyo noong 2023. Sa sobrang pamumulitika ng mga buwayang politiko kay ni Zaldico, Romualdez, Tignan niyo naman mga kababayan, ultimong baluarte ng mga Crocs, ng mga politiko na yun, binaha, lagpas tao, lagpas, bubong halos na. Di ba kayo nang-awa sa mga tao doon? Hoy, Zaldico, kayo na andyan. Yan kasi, busy kayo kung paano ninyo iganyan ang mga Duterte. Kaya, mismong baluarte nyo, hindi nyo alam. Wala kayong ginawa. Kaya, tignan nyo, mismong ang kalikasan na ang nag-fact check sa inyo sa mga kababuyan na ginagawa ninyo sa taong bayan. Hoy, calling Mr. BBM. Anong nangyari sa mga alituris mo? Ang ingay-ingay niyo pagdating sa usaping Duterte. Pero ngayon, yung mga binabaha na lugar, kawawa yung mga tao. Saan na yung flood control? Yan dapat Martin Romualdez, Zaldico, si BBM ang inyong ipatawag na naman dahil ang 1.4 billion budget everyday nasaan? Na every time may ulan na malakas, bumabaha.
mga lugar na bumabaha. Okay lang sana yung baha na simple lang. Lagpas tao, lagpas sa nasububong. Okay lang ba kayo? Kaya hindi nyo naisip yan kasi mga mayayaman kayo. Yung mga bahay ninyo, ang lalaki, ang tataas. Pero yung iba, nakawawang mamamayan, mga bahay nila, ano lang, plain lang ang isa. Kayo, ilang floor ang bahay ninyo? Tapos kayo, tinitira yung budget para sa flood control? Lalo na sa baluarte mo, Zaldi ko, ang laki-laki. Tapos wala ka man lang ginawa. Busy ka kasi. Busy ka sa paninira ng mga Duterte. Busy kayo sa mga ayuda-ayuda ninyo na wala namang katuturan. Ginawa nyo lang ang mga ibang Pilipino, mga kababayan na tultul. Kasi lagi kayong nagbigay ng ayuda. Ano bang balik yan sa gobyerno? Try to realize, mga kababayan, kayo, nagbabayad tayo ng tax. Lalo na kayo, nagtrabaho kayo, doble-doble yung tax ninyo. Diba? Tapos, bumili ka ng kahit asin, may tax yan. Tapos, ginaayuda lang sa mga politikong ito. And then now, malakas ang ulan, bumabaha. Hoy, Martin Romualdez, Zaldi ko, Chief Escudero, anong nangyari? Yan ang kakabisi ninyo sa mga Duterte. Kaya hindi nyo na alam paano ang Pilipinas dalhin. Ano yung mga darating na problema, mga sakuna. Diba? Kasi, magkano yung Zaldi ko noong 2022? 14 billion 422 million 788,251. Okay lang ba yun? Billion? At sa 2023, 9,659,966.22. Ang laki na din. At sa napunta yun. Ha? Kinain niya. Grabe mga walang hiya kayo, mga walang kwenta kayong tao. Yan. Hindi na nga si Inday Sara or ang mga Duterte lumalaban sa inyo. Ang kalikasan na mismo ang naningil sa inyo. Dahil dyan sa mga ginagawa niyong kalukuhan. Grabe kayo, mga walang hiya kayo, mga dipukol kayo. Ilan lang yung mga may malasakit sa bayan, sa taong bayan. Di nyo ba naisip yun? Yung pamilya na mga nabahaan, yung mga gamit nila, yung mga ano nila, tapos ikaw BBM, lagi mo lang sinasabi na ano kayo, prepare kayo kasi may ganitong sakuna. Lagi mo yung sinasabi, mag-prepare, ikaw mismo leader na Pangulo ng bansa, wala man lang kay advance measurement o para sa next na sakuna, sa mga ganitong klase na baha. Puro na lang, don't tell me, Sir BBM. Every time na ulan, bumaha hanggang sa tapos mo yung termino mo. Wala ka bang gagawin? Tapos kayo, busy mo sa
hearing about confidential ni Inday Sara na 125 million? Eh sa inyo, billion. Kapal nyo rin, no? Mga walang puso, walang kwenta. Inis ako sa inyo. Kawawa yung mga biktima ng baha. Kaya, yung mga taga-Leyte at taga-Bicol o kung saan man yung baha na apektado, huwag nyo nang iboto ang politiko, ang congressman na walang pakialam sa inyo, na walang puso. Huwag ninyong ipagbili ang mga boto ninyo dahil kayo rin ang kawawa. Tignan ninyo ang lugar ninyo. Binaha. Kayo ang kawawa kasi sila, yaman na yan, mayayaman na yan, mas lalo pang yumaman. Kaya, yung mga parating nagsasabi na, bibiin pa rin kami kahit anong mangyari. Hala, okay lang ba kayo? May saltik ata ang mga utak ninyo. Bibiin pa rin? Ano? Hoy, gumising naman tayo mga kababayan. Yung mga bibiin pa dyan na laging pinagtatanggol kasi mabait. Aanhin yung mabait na presidente kung hindi marunong magdala ng Pilipinas, di marunong magpatakbo. Sige nga, tayo ang kawawa. Kaya sana man lang mag-ingay tayo, mag-ingay. Malay natin, mauntog yung ulo nila, di ba? Kaya kayong mga politiko na binabatikos kayo, pinupuna kayo ng vlogger, huwag kayong magalit dahil kagagawa nyo rin yan. Kagagawa nyo kung bakit binabatikos kayo. Ayaw niyong batikosin? Please, magtrabaho kayo para sa bayan, magtrabaho kayo ng matino. Hindi yung puro palpak. Kawawa yung nagabayad ng tax, tapos wala man lang. Walang nakikita. Kaya ayun. Yung malaking flood control BBM, ayan na naman, fact check na naman ang kalikasan. Buton daw ka. Kung makaistorya pa na ang kalikasan, maingon na, o sa Bisaya pa, buton ka. Diba? Kaya mga kababayan, gumising na po tayo. Sabi nila mabait. Aanin naman yan natin yung mabait. Kung ang kademonyuhan naman ay tinatago. Diba? Anyway, huwag na tayong umasa pa kasi nga, sabi ni Inday, diba? Yung paggawa ng project, matagal yun. Almost 6 years up. Kaya huwag na tayo din umaasa. Pero yun nga, ipagdarasal pa rin natin sila, yung mga buhaya dyan, na sana mararamdaman nila yung konsensya para sa taong bayan. Diba? Pagdarasal na lang natin. Kasi wala na, lugmok ng Pilipinas. Kayo mga OFW, kawawa din kayo yung mga pera ninyo. Ang laki na nga itutulong ninyo sa Pilipinas, pero yun nga, yung utak ng Pangulo natin, ang alam lang is ayuda. Lalo ka na, Martin Romualdez, may balak ka pang maging Pangulo. Hala, wag na, oy. Pangulo ka ng pultrihan ng baboy dyan. Doon ka. Maging leader ka doon, maging king ka. Kapal nyo rin, no? Ang kapal talaga. Kasing durable ang kapal. Dubli.
Yan. Hindi pa nga si Inday mga Duterte ang nag-ano sa inyo, yung kalikasan ang naningil. Kaya umayos kayo. Kasi nakakagalit na. Yung mga ginagawa ninyo, nakakagalit na. Alright mga kababayan, at dyan po nagtapos ang ating komento, reaction at opinion sa video na yan na nakakaawa. Kaya pagdasal po natin yung mga biktima ng baha na sana'y nasa mabuti po silang kalagayan lahat. Although alam natin na ang hirap mabahaan. Even ako, naranasan ko na yun. Wash out lahat. Panimula lahat. Kaya, grabe, kawawa. Pagdarasal po natin silang lahat. Ulit, maraming salamat po sa panonood at sa mga tiwala ninyo. Sana po, supportahan niyo po yung munting channel ko. Paki-subscribe, like, share, and hit the notification bell. Share niyo yung video na ito guys para malaman ng taong bayan kung gaano kagarapalan yung mga politiko natin. Alright? Yan lang po. Bye-bye.